Oh. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng chicken wings. Ayan, meron po tayong iba't ibang klaseng mga sauces. Meron po tayo ditong buffalo, soy garlic, hickory barbecue. At meron po tayo ditong sweet sour at saka sweet chili. At meron po tayo ditong spicy salted egg. At saka meron po tayo ditong garlic parmesan. At sriracha. At sriracha. Ang mga sauces po natin ito ay galing po kay Kitchen Depot Enterprises. Yes. Kitchen Depot Enterprises, thank you so much Maraming po salamat. sa binigay po ninyong mga sauces. At kung gusto po ninyong matikman yung kanilang sauces, available po sa Shopee at Lazada. Ilalagay po namin yung kanilang account sa description box. At paki-visit na din po yung kanilang Facebook page. Ayan. So mga foodies, ang video na to ay special online collaboration with Inday Iyat Mukbang. Ayan, si Cici ay taga Abu Dhabi. At matagal na din siyang nagmumukbang at napakagaling din niyang Pinoy mukbanger. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Hi guys, this is Inday Iyat and welcome to my YouTube channel, Char! Ayan guys, napanood natin ang aking sisi na si Inday Iyat Mukbang. Apo. Si Cici ay taga Abu Dhabi. At pero sa Pilipinas po ay taga Bohol. Ang ganda sa Bohol, no? Yes. Chocolate Hills. So Cici, masayang masaya kami ni BBM kasi naka-online collaboration ka na namin. Yes. At mga ka-foodie, magaling din po siyang kumain at masasarap din yung kanyang mga kinakain. Kaya sana po, suportahan po natin si Cici Inday Iyat. At syempre, at huwag kalimutan mag-subscribe. So, mga ka-foodie, bago po tayo kumain at magkwentuhan, pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Wala tayong rice. Wala tayong kasi rice gusto namin ma-enjoy yung mga chicken wings natin at mga soy sauce. Saka dapat maubos natin yung chicken ngayon. So, unahin po natin yung buffalo. Unang subo tayo. Unang subo para sa inyo mga ka-foodies. Cici Inday Iyat Mukbang, para sa iyo ang unang subo. Kain tayo. Yummy. Ang sarap. Ang sarap na. Masarap pala yung anong sauces ng buffalo. Sarap. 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 Dapat tanggalin na natin yung sarap. Yummy. Masarap siya lang. Sarap niya, no? At meron tayong ano dito, guys. Dala, piso tayo. Sarap. Isog natin dito. Para makita nyo ako. Makikita nyo ba ako? Sarap. Masarap yung buffalo sauce, no? Kaya pa? Ayan.
Idol kong kumain yan. Si Inday Iyat. Yes. Lalo na kapag carrots saka patatas. Ay naman na yan. Dito naman tayo sa soy garlic. Yes. Yan. Hmm? Sarap. Yummy. Tignan mo, masarap. Masarap. Parang gusto kong i-add ulit yung sauce. Masarap po. Ayan, sa mga mahilig mag-unli chicken. Pwede din to. O kaya naman sa tinatamad magluto. Bumili na kayo ng chicken, tapos pwede nyong Ready to eat na po to yung mga sauces Yes. natin. Ready to use na po. Ayan. Titikman. Sarap. Sarap din lang, pati daliri. Kaya mga foodies, kaya lalong sumarap po yung mga chicken wings natin. Pinry po namin sa pan fry. Tapos nilagyan po namin ng butter. Ayan. Tapos nilagay namin yung mga sauce para kumapit po yung mga yung sauces po. Kaya lalong sumarap. At meron po tayo dito mayonnaise. Mayonnaise ba yun? Garlic mayonnaise. Yes. Lagyan na natin po. Kontra lang yan? Kontra, ano kasing tawag mo? Umay, di ba? Kapag naumay ka na sa jowa mo, yan, maghanap ka ng iba. Sarap na. Sarap. Lagyan natin para makita nyo. Ayan. Sarap. Sarap. Yan. Try natin yung isaw-saw sa garlic mayo. Lalong sasarap po. Okay. Ha? Lalong sumarap na. Sarap. Alam mo si Inday Iyat, kapag merong kumakain ng Pinoy almusal or hotdog, mapapasana all na lang kaming dalawa. Mahilig din sa hotdog, ha? Pero virgin pa yan. Oh? Nakikita mo lang ganyan. Meron ni pagmamalaki. Sisik ko. Masarap siyang kakwentuhan. Oo. Ito, i-try naman po natin yung hickory barbecue. Ayan. Try natin hickory barbecue. Ayan. Ito. Ito muna. Bago natin lagyan ng mayonnaise. Sarap dyan. Kapag nagpinoy inyo. Kapag nagpinoy almusal kay mga kamukbangers. Pwede din to. Hindi. Shoutout nyo kami kapag may itlog. Ay, may hotdog. Ganon? Oo. Ha? Ang dalawa ni Kasi mabalang tayo mag-hotdog, no? Kasi yung namin dito, yung hotdog namin dito, maliliit lang, tapos lasang arena. Hindi kami nag-e-enjoy. Hindi ako nag-e-enjoy. Sinira mo pa talaga yung hotdog. Pero nung nag-challenge ka 150, nag-enjoy ka. Kaya ang tagal ko na hindi yung kumakain na hotdog. What? Pampangas best, baka naman hotdog. Huwag to sino. What? Masarap. Finger linking mo. Pati yung daliri, nakakain mo na yung... Sarap. Kapag naman, kumain siya ng ulo, no? Sino? Si Inday Iyat. Ulo ng baboy. Baka akala nyo anong ulo yan, ha? No? Masarap niya kumain yan.
Tagal na. Harap. Lumipad. Sarap. Panalo yung mga sauces po. Mga kapudibis. Huwag nyo nang mag-order na po kayo sa Lazada, Oo. Shopee, ayan. At punta na po kayo sa Facebook page nila. I-visit po yung yung kanilang Facebook. Ito, punta naman tayo sa Sweet Sour. Ayan, Sweet ito. sour. Sarap. Tsaka ang tagal na natin din nagkaganyan, no? Mm-mm. Hindi pa tayo kumain ng ganyan. Di ba uso ngayon yung unlimited chicken wings sa mga Yan. Ito. Yun, isang flavor yan. Ito, madaming na to. Flavor. Hindi tayo pwede doon. Patakot tayo. Malulugi yung Kasi mahilig kami ni BBM sa sa unli kainan. Bilang halata, no? Sa inasal, nakaka-5 rice ako. Oo siya. Ikaw? Minsan, 6 or 7. Kapag gwapo yung nagtitinda, syempre, yung nagbibigay ng rice. 7, 8, ganyan. Kahit ayaw mo na, kailangan natin pilitin para makita lang natin siya. Charot! Sarap, no? Tsaka di ba mayroong bagong nagsasamji dyan sa atin, sa Oo. Raphael's. Dito May siya, unlimited chicken wings din. Diba binalag na natin yun? Nalulugi sa amin yun eh. Sa'yo pa na kumain. Kaya kapag alam nila kami nang pupunta, wala na. Sasarado yung pinto. You know? Ang sarap. Ayan na yung mga vloggers. Na-vlog din namin yun eh, yung Raphael's. Kabubukas lang. Kabubukas lang yun. Kabubukas na lugi sa amin. Sabi ko, ay, Chichi, huwag kang iiyak. Sarap. Shit! Pasensya na ka, guys. Umiiyak yung aso. Ay, Chichi! Chichi, huwag kang iiyak. Na ano ako ah. Lahat masarap. Yan. Hi mga kapudibs, meron akong Gulat ako sa'yo. meron akong gusto sabihin sa inyo. Ano yun? Married na ako. Charot. Meron akong gusto sabihin sa inyo. Meron kaming sa Friday live mukbang. Apo, magla-live mukbang po kami sa Friday, 2 p.m. po. Yes. Kasi mayroon pong isang kaibigan po na nag-challenge po sa amin ni BBM. So, Kailangan manood kayo at tumutok kasi meron pa games doon. oo. Kasi diba, napupunan niya na lagi daw kami ng sarap ng sarap. Challenge po kami, bawal magsabi ng sarap, ang sasabihin namin, yummy. Yes. Pag nasabi namin sarap, talo na kami ni BBM. Tapos, tutok lang po kayo. Baka sa susunod na mukbang po namin ay magpapagames po tayo dyan. Kaya tutok na po kayo dun sa live po namin mukbang sa Friday, 2 p.m. po. Yan. Dito na tayo sa sweet chili. Oh, mga kapudibs. Tutok ka na. Masarap din to. Tsaka siya, sweet, ay chili kasi siya. Kaya masyadong Hindi mahang. naman masyadong manghang. Tama lang. Kaya ng mga bata. Sarap. Ang sarap. Tig-isa na tayo. Ito. Buti din tayo nag-rice, no? Ang dami pala.
Usually sa mga unlikely wings, ito yung binibigay nila, sweet chili sauce, no? Wala mga to. Si Inday Yat, nagcha-challenge din yan. No? Ayun ano? Yung Stick-o. pancake. Oo, stick-o. Tawag na. Sarap. Tsaka gusto ko si Sisi. Napaka-friendly niya talaga. Oo, tsaka kahit nasa trabaho yan, manonood ng premiere. Napaka-supportive niyan. Kaya mga kapudibs, huwag niyong kalimutan na Inday Iyat Mukbang, Apa. subscribe at like nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Papa. O, dito na tayo. Sa next, ano na tayo? Spicy salted egg. Yes. Ayan. Titikman natin. Parmesan. Garlic parmesan. Oo. O, kaya pala puti. Oo. na ano lang, ito yung ano. Masarap din. Like, yung garlic, parmesan po, tapos sausaw mo sa garlic mayo. Sarap. Sarap. Promise, sarap. Ang sarap ng ano nila, no? Kitchen. Ay, ano ba yan? Nalito na ako. Sa sobra kasi sarap. Ito, oh, ang sarap ng ano nila. Sweet sour. Ang sarap. Nag-enjoy ako. Mas marami akong buto. Kaya titikman na natin yung Spicy salted egg. Ito siya. Yan siya. Yan. Ang sarap din, ha? Lahat naman masarap. Malalasama talaga yung ano, yung salted egg. Tsaka konting ano, spicy na. May tama ng konting ng hanghang. Pero kaya. Yan, sa mga mahilig manghang po. Si It's Lenny yan. Mahilig yan. Hi, Frenny. It's Lenny. Ganun. Gwapo pala si Eman kapag walang salamin, no? Gusto niya. Totoo. Sarap. Sarap. May tama din siyang hanghang, no? Para masarap po. Kaya maraming po salamat, Kitchen D po. Enterprises. Ayan. Mga kapudibis, kung gusto nyo mag-order, Lazada at Shopee. Masarap po talaga. Promise. Yan. Ito na, ma'am. Ito po, ano, sorry. Ito po,
Piniluto lang po namin yan. Para naman ma-enjoy po namin yung sriracha. Yes. So, try natin dahil. Open natin. Hindi daw. Ay, Ngayon lang meron tumawag sa akin, be. Parang sarap pakiramdam. okay. Ikaw kasi hindi mo ko tinatawag, be. Friend yung tawag mo sa akin. Ito, sausaw natin yung sriracha dito sa yung chicken sa sriracha. Ayan. First time ko matitikman yung sriracha. Ako din. Ang hangin. Maanghang. Hindi. Yung nakain mo lang kanina. Baka nga. Pero meron tama, unti. Unti lang, pero mas maanghang yung ano, yung isa. Pero nakakang ako dito. Anghang. Oo nga. First time namin natikman ni BBM yan. Alam ko lang kasi toyo tsaka... Nagtutoyo at kalamansi lang po kasi kami ni BBM. Ngayon lang natikman yan. Akala niya kanina di manghang. Habang tumatagal, lalong humahanghang, no? Kaya sa mga mahilig sa mga hang po, yan, sriracha po. Yes. Nakaaga na siyang kumain, no? Si Frenny gustong gusto nito eh, sriracha. Kasi mahilig siya sa manghang. Ngayon ko lang narinig kasi yan eh. At ngayon ko lang natikman. Promise. Hangang-hang. Kawawa naman yung engkat hadya ko ngayon. Kaya pala huli siya, no? Kaya pala pinauli mo. Pinauli mo. Ano tayo? Lahat yan masarap, no? Sure. Sarap. Lahat ng sauce, masarap. Opo. Nagustuhan namin. Lahat po nagustuhan ko. At na-enjoy po namin yung mga sauces po. Lalas na itong sriracha nga ito. Gandang pangalan. Sriracha na. Puro sili lahat. Mga foodies at Kitchen Depot Enterprises, ayan, thank you so much po sa binigay niyo mga sauces po. At sobrang napakasarap po talaga. Yes. At Inday Iyat Mukbang, mga kapodinis, huwag niyong kalimutan. At mga si Intay Iyat po, magaling po siyang Pinoy mukbanger. Yes. At mag-e-enjoy po talaga kayo sa kanya. Good vibes din po yung kanyang mga video. At lagi nga siya nag-challenge po. At pakiclick niyo po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Inday Iyat Mukbang. Ayan. Sisi, thank you so much sa collaboration. Ang ating Sana maulit. Sisi. Oo. Ayan, mga kapodibis. Ganon din po sa amin, mga kapodibis. Pakiclick na po yung notification bell ng The Food TVs Yes. para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BPM. Ganon din po sa Facebook page namin. Mag-follow na po kayo. At Yes. sa TikTok po ng The Food TV. At TikTok ni BPM. Shoutout po pala sa Team Matibay, Team Walwal, at Jason Laksamana. I love you mga Team Matibay at kay Frenny, Kimi. I love you I po, love you, Ate Sisi. Kimi, at Kimi. kay It's Lenny. Frenny. Jeffrey Shout Chow. out kay Frenny, It's Lenny, at kay Jeffrey Chow. Cook like crazy. Crazy, Ayan, yeah. supporta din po yung mga friends ko at kapatid. Paki-click Yes. na po yung kanilang mga notification bell para ma-notify din po kayo sa mga bagong videos po ng mga friends ko at kapatid. Ayan. Ganun ay mga kapodibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Kaparas.